Magandang hapon sa lahat. Ako po ay nandito sa Duquesne, Pennsylvania sa customer facility. Ang oras ngayon ay 5:45 ng hapon. Bukas pa ang appointment ko alas 6 ng umaga. Dito na ako magpapalipas ng gabi. Meron silang customer parking, yung para sa mga truck drivers. May time pa ako, maaga pa, makagawa ako ng video ng content. Bago ang lahat, magpasalamat ako kay Pinoy Tracker dahil nabigyan niya po ako ng information. I-share ko na lang din. Ito ay para sa lahat, no, hindi lang para sa mga trackers. In general na para sa lahat na nandito sa USA, United States of America. Walang exception. Para sa lahat, I mean is para sa mga may mga drone. Yung mga drone papalipad, mga video-video. Ang alam ko kasi before, pag ang drone natin ay 249 grams below, ay hindi kailangan ng parang license, ng certificate. Pag sa Canada po, yun ay applicable. Pag ang drone ay 249 grams below, hindi na kailangan mag-secure ng certificate. Pag ang drone mo ay 250 grams pataas, yun ay kailangan mo ng license. Pero sa Amerika pala, dito is hindi applicable yung hindi kailangan ng parang certificate. Na sharean po ako ni Pinoy Tracker. Maraming salamat. Ito ay tinatawag na Trust C. Dapat meron tayong Trust C na dala palagi pag nandito sa Amerika para tayo ay safe, no? Trust C para safe. Ang ibig sabihin ng Trust C ay the recreational UAS Safety Test C Certificate. The recreational meaning tayo ay magpapalipad ng drone for fun lang, video, you know, picture. Recreational, for fun lang. Hindi tayo binabayaran para magpapalipad ng drone. For recreational lang, for fun. So yun ang ibig sabihin ng recreational. The recreational, ang UAS meaning unmanned aircraft system. Unmanned, walang tao. Aircraft, yung lumilipad. System, ma-fall dyan ang mga yung helicopter na remote control, yung drone, isa yan. Yung walang tao, unmanned aircraft system. Yung S, safety. T, test. At yung C, certificate. Trust certificate. Yun ay dapat nating i-secure. Dala-dala natin pag magpapalipad tayo ng drone dito sa USA. Regardless sa weight, 249 grams below or 250 grams above, dapat meron tayong certificate. Yung trust certificate ay makuha natin sa online. Mag-take tayo ng exam doon, yung parang safety test. May 5 categories. Itong 5 categories na to ay dapat ipasa mo. Perfect ata, i-perfect mo para ma-providean ka ng certificate. I-print mo na lang. If in case na tayo ay matanong ng mga officer, mga police, authorities, taga FAA. FAA means Federal Aviation Administration. Pag tayo ay hiningian ng trust certificate, ipapakita po natin. Ito siya. Ito, na-print ko na. So yan, oh. Trust, the Recreational UAS Safety Test Completion Certificate. Yun ang pangalan ko. Yung may parang authentication number issued by Pilot Institute. Ito ang dapat dadalhin natin palagi para tayo ay safe dito sa USA. Sa Canada, hindi na to kailangan. Kahit wala ka ng certificate na ipapakita pag ang drone mo ay 249 grams below. Hindi ibig sabihin na hindi na kailangan ng license ay magpapalipad tayo kahit saan. Kahit na hindi tayo kailangan mag-license sa Canada, kailangan pa rin natin sundin ang mga rules and regulations sa aviation administration, no? Yung mga bawal magpapalipad, like for example sa airport, hindi tayo pwede magpapalipad. Trust C, hindi trust condom, ha. Trust C, the Recreational UAS Safety Test Completion Certificate. Dito sa US yan. Ito ay policy ng US, ng FAA. Sa mga makapanood nito, kuha kayo ng Trust
certificate sa online. Makuha nyo sa Pilot Institute. Tapos, yung sabi nga ni Pinoy Tracker na dapat meron tayong Before You Fly app. Dito kasi sa Before You Fly app, sasabihin kung clear for take off tayo. Ngayon, chinek ko, clear for take off ako dito, pwede ako magpapalipad. Tapos if in case may police or sino magtanong, ito ipapakita ko. So, nandun sa exam, yung 5 categories na yon, malalaman nyo lahat ng mga kailangan mong malaman pag ikaw ay recreational drone flyer. Shout out sa lahat ng mga nanonood, sa mga may drone dyan, enjoy, always safety palagi. Always safety palagi. Na-double na. Yun. So, yun lang. Maraming salamat. Bye. Ito guys, yung surface niya, hindi siya safe for take off and landing kasi rough siya. Pero may mga binibenta sa Amazon yung mga launch pad ba yun? Anong tawag doon? Landing pad. Bakit tayo gagastos, no? Initiative lang. Stepping lang. Ito yung launch pad ko. Ito, mamahalin to. Freightliner. Power kayo. Bago ko ipalipad, pre-trip muna natin. Katulad sa truck ba, pre-trip. Kanina, before umandar, tinitrip ko na. Tinignan ko yung mga propeller kung wala bang cracks. Yung battery niya ngayon, full sa Before You Fly app. Clear for takeoff ako. Up, down, lingon sa kanan, lingon sa kaliwa, forward, backward, right, left. Ayos.